kuha na. Mao say una na akong mukbang vlog kuno sa akong channel kuno. The Coca Show sa YouTube, sa Facebook sa nako page the Cocas. De karon nako diri sa Kuya Warwars Shawarma na diri na locate sa Dumlog. Pero di pa sa mo ko sa detalye. Ato sa nisugda akong mukbang karon. Laway jud muna ako karon panahon na jud kaon ko ba. Lamiang nga pagkaon ba. Libo ko akong kuana siya ikuandre kompleto sa Ricardo sa wings nila. Fries, shawarma, burger. Sugod na ko. Mga mahinang nila lang hindi makaubos nito. Fries pa kanina. Fries pa kanina. Kato nga fries akong gikaon kanina. First prize to. Second prize. Down. Kanina mo siya galing wings nila ang. Bulaway mo na ako no. Bulaway. Hindi ako maluluto ngayon. Kumakain ako. Kain na tayo. Nanda galing mukbang dahil? Mukbang ba? Mukmuk. Bangbang. First prize, second prize, third prize. Ay mo kalimot. Masagin mo talisay. Kuya Warwars ang gichismisan sa skina. Karon ang chismis mabot sa daw eh. Ako testingan suway ang shawarma ha. Pero ako nakaon ako ani kay kaon dali. Baldo. Dapat ako baldo ha. Tighulma ning ko. Nang mukbang ha. Ang kanindot ang mukbang kaya wala ka pa sa over. Kaon ko ba? Kung tao pagkaon mo. Shout out sa tunto na Kuya Warwar ba? Nadayon din ang mukbang no? Nagpilaspasa yung tupi rin ha? Pilaspasa yung tupi, pero lugay naman. Third prize, fourth prize. Ano siya? Natin live rin wala? Huwag ka live? Wala nyo lang forma. Muot kayong unod sa beef ba? Emas yan? Ano yung saan nga flavor? Barbecue. Alang gravy sa kayo? Mga pila na ako. Ugmanay busog pa ko. Bon. Right. Beef fries or six fries? Kapit na ko sa shawarma, padulong burger. Kalayab naman. Kaya na talaga. Ngayon ako ang don't talk when your mouth is full. Don't talk loud. Mana yang duluan? Lebe, gabe. Dili powder. Homemade. Gihimos balay.
Homemade. 7 price. Duh, nahurot na ako sa shawarma na yun. Hindi kami naman dito. Para sa mahinang nilalang yan. May yung challenge na to. Duh! Ano siya ang double patty cheeseburger na. Cheeseburger. Half pounder. Pounder sa siya? Pounder sa kwan ba? Hindi, prat-prat ha. Nabko. Dito ka-order ng manok lang ba? Busog lang. Mau nih burger, layo orang yang burger. Layo orang katong. Mana burger sa Kuya Warwar to? Kaning double patty. Ang presyo niya 160 pesos ra. Tanaw wow. Pwede na lang din ka maglungag. Ang kulay mo da, link down below ang ilang points sa Kuya Warwars ng page. Kuya Warwars Shawarma. Ang shawarma? Kuya Warwars Shawarma. Kuya Warwars Shawarma. Ang chismis. Ang chismis sa skin na nga na mabot na niya sa likas ng sulok. Mahinam nila lang. Well, mahinam ta. Ano ba ito? Ramai. Let's go. Bata na eh. Mahal na siya, 1 kilo na siya. Nandun ka pati. Nandun ka pati. Smooth na ba? Why lusay? Kanang burger sa burger. Kanang kuhan? Shout out to Titus. Titus. Na ako sa Warwars. Ito na nga. Silicone shawarma. 100. Silicone shawarma. Tag 100. Patong nahurot ko niya. Ano to? Beef shawarma. Beef shawarma. Tag 80 pesos ito dyan. Ang imong 80 pesos kay Anton Uma, busog. Oh? Tanga? Oh? Nato na. Gusto na kayo. Wapo ko tunga. Tunga na ko? Pang guro.
di pa ko matapos, nga din ko karoon ano eh. Tapos muna ko, Kuya Warwars, Shawarma. Located at Domlog, Talisay, City, Cebu. Doon sa Barangay Hall. Malakaw rin mo, mga 2 steps away. Away? Sakto ba? Nasa na sila ay Juan Dere. Halos kompleto na, ilim nun rin. Hindi ko na word. Kolot. Ugo? Shawarma lang daan? Shawarma lang daan. So, yun na ito ngayon. Ako nang tapuson. Nagluluwa na kasi tapuson. Clash of Joy ba? Clash of Joy. Kala ka Joy? Joy, baring nerd. Mega delay. I just said, saya sa Australia. What? I'm done. Good. So, manam, tanan info ako naman ng storya. So, bye-bye.